Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 17 na bulan sa Marso tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton arangkadahon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na daw hindi na magsuporta si Presidente Rodrigo Duterte sa panawagan sang revolutionary government. Ambot silingon, klaro ang tindog sa Malacañang nga ang 2022 nga eleksyon magapadayon. Kung pamatian ta kahapon, si Presidential Spokesperson Harry Roque, siling niya, may pila ka mga tagsakdag si Presidente Rodrigo Duterte nga nagaduso para sa revolutionary government. Siling ni Roque, hindi na ina kinahanglan. Kag ang eleksyon, madayon as schedule sa tuig 2022. Siling ni Roque, may bag-ogid nga presidente pag-abot sang Hunyo 30 tuig 2022. Sa likod nga ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte matapos man Hunyo 30 tuig 2022. Kadumdum kamo ang pila ka mga kalyado subong sang presidente nagadusogid nga ini siya magapapili vice presidente sa tuig 2022. Ang PDP laban pugtak-pugtak subong pila kadlaw ang matabo sini mabinulagay ini sila patas. Si Senador Manny Pacquiao niya nag-ano-ano kamo, wala man na pahanugot sa partido sang PDP laban nga agad kamo ya kampanya nga ginaduso ninyo nga si Presidente Rodrigo Duterte mapapili vice presidente. Pero para sa akon, bisan ginatawag bala nga delikadisa na lang. Kabalo kita, si Presidente Rodrigo Duterte may tinindugan ngaya. Kagula ko'y kapati nga sa sugyot na badlagan sa vice presidente, mapapili siya. Bago ka lang kapanaog presidente, madlagan ka man vice presidente, bawara-oraw na. Gapati ko yung hindi ini. Pagsapakon, kag hindi ini, pagtagaan atensyon ni Presidente Rodrigo Duterte, ang pila ka mga kaupdanan sa PDP laban. Sip-sip laban. Bago lang ka presidente, iduso nyo naman vice presidente. Ang panawag sina sa kanto-kanto kag inuman tuba, daw ang gwaya nga ining mga kapartido nga iban ni Presidente Rodrigo Duterte, ang panawag sa tubaan sina daw dahak-dahak sa puder. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46 ang masunod nga isyu kag balita idulong sa inyo sang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Nagabagang na ang politika, sekreto suhutay sa mga barangay. Kung sa nasyonal may ara puwersa,
nga tukuron para iengkwentro sa administrasyon kag kung sino man nga ibutang ni Presidente Rodrigo Duterte nga mabulos sa iya sa lokal subong gatipon puwersa. Ang report, mga aligasyon nga diri sa Bacolod nagatipon puwersa ang pila ka mga grupo agod iengkwentro sa grupo Progreso. Kung pamatian ta kahapon, ang pila ka mga tilimanan, sila niya mabakod ang ila grupo, iengkwentro sa grupo Progreso. Ang mga aligasyon ini ginakatapuan sang pila ka mga kilala nga personalidad diri sa siyudad sa Bacolod. Ara si Vladimir Gonzales, ara si Congressman Paduano, ara si Wilson Gamboa, ara si Monico Puentevilla. Suno sa report, ara man si Kanutan, kag iban pagid nga dalagko nga mga politiko kag kilala nga mga personalidad diri sa siyudad sa Bacolod. Ang ila sini handom kag tuyo magbutang sa isa ka babakod nga grupo, engkwentro sa grupo Progreso. Sa karon ginabahig pa nila sino ang maengkwentro sa pagka-congressman, sino maengkwentro sa pagka-alkalde, vice-alkalde, kag kompleto nga slate nila sa sanggunian paglunsod. Di kilalahon naton ini sila. Hindi man ni matago kay sa Oktubre ma-file na ini sila sa ila Certificate of Candidacy. Mainit ini, masadya ini, masandukot ini ang engkwentro sa batalya lokal sa siyudad sang Bacolod, Balantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na masunod nga isyo. Idulong sa inyo sang Santon Plus Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mayo maniho ang palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa mga station commander magpatigayon sang press briefing para pabalon ng publiko kay kadamo-damo sang mga isyu linutanganay kanagapati ang pila naton ka mga kauturan nga dawla lubad ining pinatyanay ranging in tandem dire sa syudad sang Bacolod. Ti dapat pungkuan ini ipahibalo sa aton pumuluyo. Anong nagakatabo sa syudad sang Bacolod? Ang punto naton ang mga kriminal hindi mo niya masagang. Ang mga nagapamatay hindi mo niya mapunggan. Dipindi na ya sa aton kapulisan. Ano gibala ang matuod sa likod sini? Sino nga mga personalidad ang ginapanumba sa syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental? Kung usuyon ta kasaysayan sang tinumbahanay, laban sini may angot sa illegal nga druga. Ti question nga hindi malubad sa kapulisan. Ang sabat sina kasimple gid lang, paano taon-taton ini? Mauntat lang ini siya kung ining mga drug poser mauntat man sa pagduso sang droga, patihan nyo ko. Maganagan o kung mauntat ining pinatyanay, once nga mauntat na ang dusanay kadroga. Isa pa sa mga aligasyon. Nga hindi matagaan igtalupangod. Nga hindi gilayon kag daw ginapabayaan lang nga o sisaon kag imbestigaron ang kaso. Isa pa na sandako nga pala mangkutanon sang publiko. Isa dira nga sabat amo ini. Aligasyon suno sa report. Ano abe ang pag-imbestigar sang kapulisan kung mismo mataas nga punuan sang mataas nga opisyal sang kapulisan may mando man gikan sa kundiin nga ahensya sang gobyerno. Remember, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, kon daw makamul-kamul, kon daw gumabot patya. So ang buot silingon, ining nagakatabo subong, posible kung may bas-bas ini
sa diin man nga ahensya sang gobyerno, sigurado ining pinanumba kag pinamatay nga may angot sa droga, wala kaginhangpon. Mabutang ini sila sa ginatawag never mind. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Standard Time, las 7:03, ang mga balita kag isyu nga inyong nabatyan gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon